Nahiyaw na din natin yung ating tilapia sa bato. Kain po. Isang magandang araw mga ka-striker. Ayan mga kabady, mga kabikulano. Napakasarap na resipin na naman ang lulutuin ko ngayong araw na ito. Magluluto po ako ng ginataang labong na may sahog na tilapia sa bato. So naisip ko, kasi lagi naman na tayong karne yung minumukbang natin. Ngayong araw na ito gulay naman para baka may blood tayo. So tara, wag na nating patagalin to. Ito na po yung ating mga sangkap. So bali yan na po yung ating sangkap. Yan, ito pong labong natin, napakuluan na to. Then naglalagay tayo ng kaunting lubi-lubi. Wow! Napakasarap na gulay din yan dito sa Bicol. Meron tayong siling haba. Yan, may kunting siling pula. Sibuyas bawang. Ayan yung seasoning natin. Tapos yung gata natin. Ayan, na-prepare na natin. Nahiyaw na din natin yung ating tilapia sa bato. Ayan. Buhay pa yan ng ating binili. Napaka-fresh ng ating tilapia sa bato. So ayan, lulutuin na po natin yung ating ginataang labong. Ginagay ko na po dyan yung mga sangkap, yung sibuyas, bawang, tsaka sili. Nandyan na din po yung ating seasoning. Bali timplado na po yan. Yung ating labong, pinakuluan natin ng matagal para lumambot. So kanina sinerte tayong nanguha ng ating panggatong. So dito sa amin sa Bicol, mas maganda kung pagka maulan, panggatong namin dito ay kawayan. Ang pagpapakulo po nito, huwag niyo pong titigilan sa paghalo hanggang hindi siya kumukulo para hindi makurta. Ganun lang po ang teknik ng masarap na ginataan dito sa Bicol. Para po siya magmantika. Ayan. So ayan na po, after 2 minutes, kumukulo na po yung ating gata. Then patagalin pa natin, huwag nating di ko muna ilalagay yung ating lubi-lubi. So bali, una natin yung ating lubi-lubi. Dahil yung ating labong ay pinakuluan ko na. Tapos mamaya mag-a-add tayo ng lemongrass. Yun ang magpapasarap yung aroma niya. Ayan. Ito po, pwede na to. Lagay na natin yung ating lubi-lubi. Ayan. So napakadali lang po ng putahin na to. Kasi nga natin ang luto yung ating labong. Okay na to. Last natin ilalagay yung ating yung labong natin. Ngayon po ilalagay na po natin yung ating lemongrass. Yan, mga 2 pieces. Sobrang napakadali lang nitong linuluto natin ngayon. So yung mga gustong sumunod, sundan na lang po yung kung paano yung proseso. Tapos mukbangan na tayo. So ngayon po, dahil sa nakuha na po natin yung tamang timpla, so dapat bago nyo ilagay yung sahog na tilapia, siguraduhin nyo ng timpla na siya para hindi na maghalo. Di nilalagay na po natin ngayon. Sarap. Dahan-dahan lang para hindi siya madurog. Kana ilagay nyo na po, di nyo na siya kailangang haluin kasi baka madurog. So din na lang ganyan. Ayan, nangamoy mukbangan na naman. So mga ilang minuto na lang po, luto na to. Then just add 2 pieces of siling haba. Ayan. Ayan na nga po, luto na po yung ating ginataang labong sa inihaw na tilapia. At ayan na nga po, luto na po yung ating ginataang labong sa inihaw na tilapia. Ayan, napakasarap. So tara, mukbangan na. Ahunin na natin. Ayan na po. Yum yum yum. So yun na nga po, luto na po yung ating ginataang labong with inihaw na tilapia sa bato. So ayan, bago natin simulan ang mukbang na ito, nais po muna nating manalangin. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen.
Lord, salamat po sa napakasarap na pagkain na ito. Then bless nyo po yung nag-sponsor nitong vlog natin ngayong araw na ito. Yan sa lahat ng aking supporters, sa pamilya ko. Yan, maraming salamat. Amen. At yan, siyempre, pasalamatan muna natin yung mga nag-sponsors nitong vlog natin ngayong araw na ito. First, si 59 na Marnie Bival. Ayan, isa kong dating kasamaan ko dyan sa LCC Baaw. Then sa kanyang asawa sa Bival family dyan sa Iriga City. And then kay Doris and Jeremy Serdon. Salamat sa pag-sponsor, Day. Kay Doris at sa iyong asawa si Doy Jeremy Serdon. Ingat sa trabaho. Then kay Francis Clarin TV. Si Francis Clarin TV po ay mayroon po siyang channel. Ayan, pa-support naman po. Pa-subscribe sa kanyang channel. And then kay Ate Mary Jane Colico Balyares na nandyan sa Cavite City. And then kay Ate Jocelyn Colico Castro, nakatira dyan sa Pasig. Ayan. And then sa iyong asawa, shoutout kayo dyan sa Pasig Castro family. Ayan, sa mga anak ni Ate Jocelyn. Sila po'y dating taga dito sa Bicol, dito sa neighborhood. Shoutout, salamat sa pag-subscribe. Ayan, kay Ate Jingjing, sa lahat ng mga anak ni Lola Pilising, kadtong Lolo Mail. Ayan, shoutout kayong lahat. Then kay Tita An Ricafort, kay Tita Mikmik, kay Auntie Princess Ricafort, kay Tito Rigan, then kay Lolo Doming, Dominador Ricafort. So ayan, yung iba po sa susunod naman. And then shoutout po kay Ate Rosalie, Atchan Sernal, then sa Atchan family, sa Lafrania family, dyan sa Barangay Dolorosa, Nabua. Kay Ate Janice, kay Ma'am Bavadi na nasa Malaysia. So tara, simulan na natin ang mukbang na ito. Yan, napakasarap ng ating nalutong ginataang puwag, labong sa Tagalog. So tara, simulan na natin. Yan, napakaganda ng sabaw, oh. Yan po, kain po. Sabaw muna tayo. Ayan. Siyempre yung tanglad. Yan. Wow! Sarap ng tanglad. Sili. Wow! Ito po yung tilapia, oh. Kain po. Laki, oh. So nabili natin to, buhay pa. Ito yung labong, oh. Labong na may kasamang lubi-lubi. Yan, shoutout nga din pala sa Dermas family dyan sa Barangay Bacolod, Bato Camarinesor. Kay Nana Susan, si Tata Ayong, at sa inyong mga anak, mga laging nanonood dyan sa ating vlog. Shoutout kay Hermanong Jason. Yaram. Shoutout kay Sir Mark Pereira ng Naga City. Yan, sir. Napakasariwa ng ating tilapia. Kain po.
Ayan, pasensya na po sa mga naglalaway ngayon. Sobrang napakamahal lang ng bilihin ngayon. Yung mga pusa nanonood sa akin. Shoutout kay Pai Jun. Jesus Recaport Padua. Ito yung libi-libi oh. Libi-libi. Grabe. Yan, salamat sa mga advice ni Sir Mark Darrera. Ang taba. Iba yung yung aroma ng inihaw pagka sinama nyo sa ginataan. Labis talaga. Shout out kay Ma'am Michelle Oronan dyan sa Dubai. Dyan sa iyong asawa, si Sir Roger Oronan. Sir. Vincent Lorsano. Brian Lozano. Ito talaga yung pinaka most awaited moment. Yan. Yung sisip-sipin ng ulo. Wow! Yung iba tinatanggal yung asam. Pero kami dito sa Bato, sa Dalasan hindi. Ulo.
So yan po. Again, maraming salamat po sa nag-sponsor nitong napakasarap na vlog natin ngayon. Again, maraming salamat sa mga nag-sponsor. Hanggang sa muli, it's me, Alamin the Striker. Ingat po kayo, and then, God bless. Salamat po.